Hi guys, so for today's video, discuss natin kung paano nyo pwedeng ipa-reactivate yung EDPMS account nyo once na na-expired siya. Kasi lagi lang siyang until December 31. So katulad ko, na-expired yung account ko. So punta lang kayo sa EDPMS website din. Punta kayo sa downloads and hanapin nyo yung EDPMS service request form. Then pag na-download nyo na yan, fill upan nyo, then save nyo as PDF. Then, yung LTO nyo, isave nyo din as PDF kasi yan yung isa-submit nyo. Itong service request form together with your LTO para makapag-request ng activation. So, gamitin nyo na lang tong merge PDF file para ipag-combine into one file yung LTO at saka yung service request form. So, pagka na-combine nyo na yan, balik kayo dun sa EDPMS website, then punta kayo sa online services, then service request. So, dito fill upan nyo lang yung contact number, then ilagay nyo yung attachment. Tapos, yung account revalidation, kailangan yung i-click yung drop down na yan. Tapos, click yung account revalidation, then submit. Tapos yan, makakakuha na kayo ng reference number. Then yung sa akin, parang the following working day, nag-reply naman sila and na-activate na kagad. Tapos ito din yung reference kung sino yung naka-assign sa inyo na officer. Then pwede din kayong mag-join sa Facebook group. So ito yung Facebook group, all about EDPMS, para sa mga updates about EDPMS. So guys, hanggang January lang yung pag-upload natin ha. So yun, dapat matapos siya. So yan, hopefully makatulong. Salamat po!